more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Pakinggan, panoorin, agaran in real time, o balikan sa pag-scroll up and down. Mga balitang dapat malaman, impormasyong tunay at napakikinabangan. Saan ka man, sa buong kapuluan. Babangon sa bagong sigla. Kababayan, kasama ang social media. Powered broadcaster ng bagong mamamayan. Tapat sa pag-uulat. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Oras sa Pilipinas, 5 minuto bago mag-alas 4 ng hapon. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas News Update. Magandang hapon Pilipinas, magandang hapon Bicolandia. Narito na mga balitang nakalap sa oras na ito. Para sa unang balita, Kalipi President sa Daraga sumailalim sa technical sharing sessions, nagbabalita si Diana Mendez. Radyo Pilipinas Report. Sumailalim sa isang technical sharing sessions ang mga pangulo ng Kalipunan ng Liping Pilipina o Kalipi sa iba't ibang barangay sa loob ng bayan ng Daraga, Albay na pinangunahan ng Municipal Social Welfare and Development Office o MSWDO. Sa pamamagitan ng aktibidad, nabigyan ng pagkakataon ang mga pangulo na ibahagi ang updates tungkol sa kanilang federation group. Bukod dito, natalakay din sa aktibidad ang 18-day campaign laban sa violence against women. Bukod sa mga presidente, lumahok din dito ang kani-kanilang mga miyembro. Samantala, dumalo din si Daraga Mayor Victor Perete, Imelda Gonzaga, Officer in Charge ng MSWDO, at Gemma Baiza, Kalipi President ng Daraga Chapter sa naturang aktibidad. Ayon kay Gonzaga, layunin ng naturang aktibidad na mapalakas at mapalawak ang kaalaman at kapasidad ng mga Kalipi President tungkol sa mga isyong kinakarap ng mga kababaihan, gayon din ang mga programa para sa kanila. Para sa Bagong Pilipinas, Diana Mendez, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Albay. Radyo Pilipinas Report. LTO Bicol patuloy sa pagsasagawa ng libreng theoretical driving course sa ilalim ng Spark Project. May ulat si Paul Hapin. Radyo Pilipinas Report. Patuloy na sinusulong ng Land Transportation Office Bicol ang kanilang libreng Theoretical Driving Course o TDC sa ilalim ng Spark Project na layong bigyan ng sapat na kaalaman ng mga nagnanais maging motorista pagdating sa road safety, disiplina at wastong pagmamaneho. Kasabay nito, nagpapatuloy rin ang Driver's Reorientation Courses para sa mga lisensyadong driver upang muling sariwain ang mahalagang aral sa responsableng pagmamaneho. Layunin nitong maitama ang mga maling makagawa, palalimin ang pag-unawa sa batas trapiko at itaguyod ang kultura ng pananagutan sa lansangan. Sa pamamagitan aniya ng mga programang ito, nadaragdagan ang kaalaman ng mga kalahok sa traffic laws, road signs, defensive driving at tamang asal sa kalsada. Itinataguyod ng Spark Project ang layuning makalikha ng mas ligtas at mas disiplinado at mas responsableng komunidad ng mga motorista. Ayon sa LTO Bicol, nakaugat ang mga programang ito sa adikain ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at alinsunod sa direktiba ng DOTR at LTO. Para sa Bagong Pilipinas, Paul Hapin, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Albay. Radyo Pilipinas Report. Dagdag na balita, muling naghatid ng pag-asa ang Dare Care Caravan sa mga pamilya ng mga batang may espesyal na pangangailangan matapos magsagawa ng libreng developmental assessment sa Legazpi City, Albay. Inilunsad ng National Council on Disability Affairs, katuwang ang DSWD Field Office 5 Bicol Region, Regional Council for Disability Affairs, Bicol at Albay Provincial Persons with Disability Affairs Office, ang unang batch ng Developmental Assessment, Rehabilitation, and Empowerment for Children with Disabilities Caravan noong November 19 to 20, 2025. Ayon sa DSWD Bicol, ang programa na inilunsad sa direktiba ni DSWD Secretary Rex Gatchalian ay naglalayong magbigay ng libreng pagsusuri na magsisilbing batayan
para sa mga wastong interbensyon at tulong ng pamahalaan. Sa loob ng 2 araw, 73 bata mula sa Legazpi City, Daraga, Malilipot ang na-assess ng multidisciplinary DARE team na binubuo ng mga physical, speech at occupational therapist. Sa pamumuno ni NCDA Executive Director Glenn Darilova, patuloy na isinusulong ang sistematiko at pangmatagalang programa para sa mga taong may kapansanan at pinagtibay naman ni DSWD Regional Director Norman Laurio ang suporta ng rehiyon upang lalo pang mapalawig ang mga programang nagbibigay direksyon sa RCDA Secretariat sa pangunguna ni John Ray Risoco tungo sa mas inobatibo at angkop na serbisyo para sa mga Bicolano. Sunod na balita, higit 1,000 benepisyaryo ng tupad program sa Legazpi dumalo sa oryentasyon. Nag-uulat si Diana Mendez. Radyo Pilipinas, report. Aabot sa 1,197 na benepisyaryo ang dumalo sa oryentasyon ng programang tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged or displaced workers o tupad ng DOLE at Ako Bicol Party List sa Embarcadero de Legazpi nitong Biyernes, November 21. Ayon sa Ako Bicol, patuloy nilang itataguyod ang pagbibigay ng pag-asa sa mga Bicolano sa pamamagitan ng pagpapaigting ng kanilang programa na nagbibigay ng tulong, asistensya at malasakit sa kanilang kapwa. Ang programang tupad ay isang programang nagbibigay ng pansamantalang trabaho sa mga disadvantaged, underemployed at displaced na manggagawang mula sa impormal na sektor. Para sa Bagong Pilipinas, Diana Mendez, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Albay. Radyo Pilipinas, report. Para sa huling balita, PIDEA Bicol pinagtibay ang kamalayan ng kabataan sa drug prevention sa isinagawang Fire Squad Roadshow 2025. Nagbabalita si Paul Hapin. Radyo Pilipinas, report. Isa sa mga aktibong lumahok ang PIDEA Bicol sa isinagawang Fire Square Roadshow 2025 na ginanap sa Bicol University Centennial Gymnasium sa Legazpi City nitong November 21. Ayon sa PIDEA Bicol, ang aktibidad ay pinangunahan ng Bureau of Fire Protection, Albay, katuwang ang Bicol University College of Nursing at BUCN Extension Program bilang bahagi ng pagsisikap na palakasin ang kahandaan, kaligtasan at partisipasyon ng kabataan. Naglatag ang PIDEA Bicol ng information booth na dinagsa ng mga estudyante nakiisa sa interactive learning tungkol sa drug prevention, community safety at mga programa ng ahensya. Tampok dito ang audio-video presentation na nagpapakita ng mandato ng PIDEA, kampanya kontra droga at papel ng kabataan sa pagpapanatili ng drug-free communities. Nagbigay rin ng one-on-one discussion ng PIDEA personnel kung saan ipinaliwanag nila ang mga masasamang epekto ng illegal na droga, mga career opportunities sa ahensya at kung paano maaaring makatulong ang kabataan sa drug abuse prevention. Sinagot din nila ang mga tanong ukol sa anti-drug laws, reporting mechanism at kasalukuyang inisyatiba ng PIDEA sa Bicol. Nagpapasalamat ang PIDEA Bicol sa BFP Albay at Bicol University sa pag-imbita at manindigang ipagpatuloy ang misyon nitong turuan, iengganyo at i-empower ang publiko, lalo na ang mga kabataan, para sa isang mas ligtas at drug-free na rehiyon. Para sa Bagong Pilipinas, Paul Hapin, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Albay. Radyo Pilipinas, report. At yan po ang mga balitang nakalap sa oras na ito. Para manatiling updated, i-like at i-follow ang aming social media accounts sa Facebook, Instagram, TikTok at X at Radyo Pilipinas Albay. Buong pwersang magbabalita, ito po si Christine Villanueva, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Albay. Happy weekend mga ka-RP!
We know you're always on the go. Pero ang mahuli sa balita is always a big no-no. Kaya Radyo Pilipinas is here to keep you updated. Reliable news delivered to you as it happens. Para sure na wala kang mamimiss. Bookmark our website at www.radiopilipinas.ph. Follow us on Twitter at Radyo Pilipinas 1. Like us on Facebook at www.facebook.com/Radyo Pilipinas 1. Together, let's dismiss disinformation. Radyo Pilipinas,